Magandang umaga mga kapuso, isang masayang kwentuhan na may halong kaastigan ang hatid namin sa inyo sa BizTalk. Kilalanin natin ang isang multi-awarded policewoman at content creator na si Jane Lee. Magandang umaga sa iyo Jane at welcome sa At Home with GMA Original TV. Kamusta? Magandang umaga mga kapuso. Ang maglingkod sa bayan bilang isang pulis ay isang matapang na desisyon sa buhay. Ano ang nag-udyok sa iyo Jane para tahakin ang ganitong karera? Actually, gusto ko talaga since bata pa ako na maging pulis. Kasi nga, nakikita ko kasi sa papa ko na ang snappy niya na pulis. So gusto ko na masunod yung yapak niya. Masasabi kong magaling na pulis po yung papa ko. Kaya na-inspire po talaga ako ng gusto. Kaya gusto ko po talaga sumabak din sa pagpupulis. You have achieved many recognitions and awards Jane bilang isang pulis. Pwede mo bang ibahagi ang mga ito? Yes po, yung mga awards ko actually, yung karamihan doon, yung sa pagkakandak ng awareness campaign, yung drug awareness, cybercrime awareness. Pinakamalaking accomplishment para sa akin is yung pag-approve ng warrant to disclose computer data. Cybercrime warrant po yan. So, na-approve po siya, at the same time, in-approve din po siya. Na-approve po siya ng court, at the same time, in-approve din po siya ng bank. So, ayun, in that warrant, through that warrant, nakakuha po kami ng information from the bank. Yun po ang masasabi kong pinaka para sa akin dahil yun ang first time po yun na may na-approve ng bank na warrant to disclose computer data. So yun po yung naging isa sa mga best practices ng anti-cybercrime group. Jane, nakaka-proud talaga yung biggest achievement mo together with your agency, ang approval ng cybercrime warrant to disclose data na pinakauna dito sa Pilipinas. Gaano ba ito ka-helpful? Itong warrant to disclose data is nabibigyan po ang mga kapulisan at yung mga nagpa-file ng case ng information from the subscribers. Through this warrant to disclose computer data, makukuha po natin yung mga information nila. So hindi na po tayo mahihirapan kumuha ng information ng mga scammers, ng mga criminals na gumagawa ng pang-scam. In the other side of the coin, marami ding humahanga sa iyo Jane, lalo na sa social media. On record, you now have 89,665 followers on Facebook. Ano ba usually ang content mo sa social media? Kung ano lang po yung maisip ko, actually usually yung mga content ko, yung mga funny quotes, funny memes. Yung dati po gumawa ako ng dub smash video, tapos gumawa ako ng TikTok videos, yung mga nagdadub ng mga funny lines ng mga movies, ganon. Ganon yung usual na ano ko. Pero yung recently, yung ginagawa ko is yung mga patawa na quotes lang, ganon. Or hugot. Any advice na gusto mong i-share para sa mga kapusog na inspire sa'yo, lalo na sa mga gustong maging content creator din? Yung ma-advise ko lang sa kanila is kung gusto din nila na maging content creator, be very careful lang po sa mga pinopost natin, sa mga contents natin. Kung gagawa po tayo ng contents, sisiguraduhin po natin na makabubuti at nakakatuwa ito at hindi po ito nakakapanggalit ng ibang tao. Hindi po ito magiging dahilan para mabash tayo at para maging masama sa tingin nila. So pag gumagawa sila ng content, siguraduhin lang nila na hindi ito nakakaapak ng ibang tao para hindi po sila nakakasakit ng iba. At yun nakakatuwa at masaya lang, gano'n. At syempre pa, kung gusto nila, pwede din silang gumawa ng informative na mga contents. Para naman kahit pa paano makatulong, di ba? Ano po? Talagang saludo kami Jane sa mga natamo mo sa buhay. Maraming salamat for sharing some thoughts and inspiration para sa ating mga kapuso viewers. Stay safe and continue to inspire others. Maraming salamat din po at Home with GMA Regional TV and thank you for inviting me to share my story. Kini ang At Home with GMA Regional TV.